Okay, sa video ng ito, uh, papakita natin yung isang paraan para mag-fast charge yung ating uh, motorsiklo. Mabilis yung magkarga. Pero bago yun, uh, shoutout muna sa Ono Motorcycle Parts, uh, Panagan, Kalatagan, Batangas, kay Boss Gilbert uh, Rodriguez. Malaki natin nakakalimutan yung pa-shoutout niya. Okay, so dito sa video ng ito, uh, wala tayong masyadong maraming gagawin. Okay, So ito kailangan uh, mayroon ka yung voltmeter na naka-install para ma-monitor natin yung uh, ng ating motorsiklo yung karga niya. Kasi hindi naman pwedeng magpas tayo sa kinakailangan. So ang ang ating mga accessory ay 12 volts lang po mga ilaw natin. So dito dapat nababantayan natin yung uh, Dapat huwag tayong susobra. So ngayon ang battery niya ay 12.3. Okay. Tapos pa natin ito mamaya. Titignan natin yung charging niya kung ilan nung aabutin Okay, so start natin ng motor. Tapos i-re-revolution natin. So, ayan. Itutudo natin ng birit kung ilan nang abutin ang stock na charging. Wala pa tayong ginagalaw dito mga boss. Okay, so yun po ang naabot niya mga sir, no? 13, 13 volts yung kanyang pinakamataas na uh, reading. Okay. Ngayon, ang gagawin natin uh, dito sa rectifier regulator, i-disconnect natin yung yellow wire. So itong yellow wire, ito po yung parang nagiging limiter to. Ito rin yung nagsusupply sa headlight natin no yung sobrang kuryente uh, pumapasok yan dito para awag uh, wag masyadong tumaas yung voltay. Okay ngayon, uh, i-disconnect di lang natin ito tapos tignan natin uh, kung tataas yung charging niya yung uh, pagkakarga niya. Okay? So isang paraan din to para mag-fast charge pero hindi lahat ng motorsiklo ay applicable to. Ito ang nasa timo natin ay Wave 100. So, na-disconnect na yung yellow wire. No? pa natin yung motor natin. Titignan natin kung ilan na nga abutin. So, kanina 13 volts. So ayan mga sir, nakita nyo. Tumalo siya ng 14.7. No? So kung 14.7, okay pa yan. Huwag lang siyang magbababad ng 15 volts. No, pag lumagpas na siya ng 15 volts at nakababad, uh, ah, possible na makasunog ng ating mga ilaw yan. Ngayon magbukas tayo ng headlight. Tingnan natin kung mag pa yung uh, ah, targa niya pag nakabukas yung ating headlight. So halos konti lang ang ibinago niya nung magbukas tayo ng headlight. So yung ganitong sistema, uh, pwede din yan. Kaya lang sabi ko nga kanina, dapat natin mabantayan yung voltage natin na huwag tayong lalagpas lagi ng 15. 14.7, okay pa yan. Sa mga YTX, stock na charging talaga nun. Pumapalo siya ng 14.6.7 pero hindi siya nakakapundi ng mga ilaw. Okay, yan ang isang paraan para mapast charge siya na walang masyadong ginagalaw. Okay, so sana yung video nito ay nagkaroon kayo ng kaunting idea. Now, nasa sa inyo na lang kung uh, tatrya nyo din yung ganitong setup. So may diskarte naman dito. Pwede kayo magdagdag ng ibang mga ilaw para uh, wag masyadong tumas yung voltahe niya. So advice natin, uh, mayroon na ba tayong voltmeter para ma-check natin, lagi nating natitignan kung hindi siya tumataas masyado. Pag once na maabot ng 15 volts, huwag na natin ituloy yung ganitong setup. Okay? So hanggang dito lang ang video natin. I hope na nagkaroon kayo ng kaunting idea.